So, hello guys, welcome back ulit sa aking YouTube channel na Roland Perico, ang buhay probinsya vlog. So, inaanyayahan ko kayo guys mag-subscribe and then i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong video na ina-upload. So, magkakatay uli ako guys ng manok guys. So, kagataan ko lang guys na may tanglad, simpleng luto lang guys. So tara guys, samahan nyo ko guys. So ayan nga guys, katulong ko yung nanay ko dyan sa pagkatay ng manok. Siyang taghawak. So ayan, pakulo na rin yung tubig. Maya maya bubusan ko na ng mainit na tubig yan para malambot yung balahi bubunutin. So ayan nga guys, pinubusan ko na ng mainit na tubig. So pagkatapos nyan, tatanggalan ko na ng mga balahibo. Orange, alas dyan orange. Ayan nga guys, tinatanggalan ko na. So yun lang naman purpose niyan guys, para malambot bunutin yung mga balahibo ng manok guys. Pakulo ka muna ng tubig.
So ayan nga guys, malapit na rin maluto para sa tanghalian namin guys. So sana guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and click yung notification bell para updated kayo sa mga bago nating video na ina-upload. So ayan guys, tamang-tama guys, gutom na ako guys. Napagod din ako. So hanggang dito na lang guys. Thanks for watching.